Buhay magsasaka. Ito ang buhay magsasaka, mga kapaparts. Mga kapaparts, tanggalin natin yung kawayan sa tabi ng bahay ko. So nakikita natin nandito yung kawayan sa likod, ano? Tanggalin ko to gamit ang bolo ko. Malaki itong kawayan dahil dinadahan-dahan ko itong tinatanggal. Sa ngayon, kunti na lang siya. Tingnan nyo sa likod ko. Kunti na lang. Yung dinadahan-dahan ko to tinatanggal. Mahirap tanggalin kasi matinik itong mga kawayan na to at saka matitigas. Pero dahil sa lakas, bahala na. Huling, no? Importante matanggal yan. So abangan hanggang mamaya sa next video ko. Hindi nyo na makita ito na iwan dito yung kunting kawayan. Ubusin ko to mo, mga kapaparts. Poko ya lang, mga kapaparts. Wow. Mga tuot ya lang yan kita. Wala na, mga kapaparts. Wala ng kawayan. So, kunting dilik na lang, saka sunog. Wala na, malinis na ito. Donde ya el caña? Di Brunao el caña. Kung papart.